You have but one Father in heaven. You have but one Master, the Christ. The Lord be with you and with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Saint Matthew. Glory to you, O Lord. Jesus spoke to the crowds and to his disciples, saying, "The scribes and the Pharisees have taken their seat on the chair of Moses. Therefore, do and observe all things whatsoever they tell you, but do not follow their example. For they preach, but they do not practice. They tie up heavy burdens hard to carry and lay them on people's shoulders, but they will not lift a finger to move them all their works are performed to be seen they widen their phylacteries and lengthen their tassels they love places of honor and banquets seat of honor in synagogues greetings in marketplaces and the salutation rabbi as for you do not be called Rabbi. You have but one teacher, and you are all brothers. Call no one on earth your father. You have but one father in heaven. Do not be called Master. You have but one Master, the Christ. The greatest among you must be your servant. Whoever exalts himself will be humbled, but whoever humbles himself will be exalted. My friends, the Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated. whoever exalts himself will be humbled, but whoever humbles himself will be exalted. This is what Jesus would want to teach the crowds and the disciples about who is to be exalted and how it is to to humble ourselves Jesus does not want his disciples and the crowds to imitate the Pharisees ayaw niyang matulad sa kanila na nagtuturo pero hindi isinasabuhay ang kanilang tinuturo gusto nila pinagpupugaran sila ng mga tao They choose places of honor. Gusto nila na papansin sila. Gusto nila inaangat ang kanilang mga sarili. This is not what Jesus want his disciples and the crowds to exalt themselves, but to humble themselves. This is what Naomi oh this is what Ruth in our first reading was able to show the humility the humbleness of Ruth. We heard the story of Ruth yesterday. It is a continuation of today's first reading. Kahapon si Ruth pinili niya ang manatili kasama ni Naomi, yung kanyang biyanan. Yung biyanan niya kasi, balo, namatay ang asawa. Si Ruth din, namatayan ng asawa. Isa ring balo. Kapag balo ka, nung panahon ni Jesus, o nung panahon ng Old Testament, even in the Old Testament, you cannot work. Ang pwede lang magtrabaho, lalaki. Kaya nga, kapag balo ka, hindi lang sa nawalan ka ng katuwang sa buhay, kundi nawalan ka ng kabuhayan. Wala na magtatrabaho sa'yo. Kasi babae ka eh. Parehas si Ruth at ang kanyang biyanan na babae. Walang hanap buhay. Kaya nga, sabi sa ating unang pagbasa, pinapakita, ano ang kinabuhay nila? Nagpupulot si Ruth ng tira-tirang uhay mula sa mga naiwan ng na mga manggagapas. Imagine that. Yun ang kinabuhay. Namumulot na lang ng tira-tira. At yun ang kanilang kinakain. Ruth chose to stay with Naomi, her mother-in-law, to at least help her in her life. Ganyan ka baba si Ruth. Ganyan ka humble. She chose a poor and humble life. But one day, yung may-ari ng lupa kung saan namumulot itong si Ruth na mga tiratirang uhay, ay nagustuhan siya. Nagkagusto sa kanya dahil nabalitaan nito kung gaano ka-selfless ang puso't pagmamahal nitong si Ruth. Hindi mo naman masisi kung ba't hindi magugustuhan kasi selfless, hindi makasarili itong si Ruth. Mapagmahal itong si Ruth. Kaya, yung dating hirap, naging masagana. Yung dating namumulot ng tira-tira, siya na ngayon, ang may-ari ng lupa. Tingnan mo nga naman ang Diyos, ano? Kapag gumagawa ka talaga ng mabuti, kapag binababa mo ang sarili, iaangat ka ng Diyos. Pero, hindi pa tapos diyan, hindi pa tapos ang Diyos sa pagbibigay ng biyaya sa kanya nang magkaanak si Ruth at ang kanyang napangasawa yung kanilang anak si Boaz ay sinabi ng mga matatanda magiging sikat at tanyag ang kanyang lahi sa buong Israel tunay nga yung anak ni Ruth naging anak din ni Hese. Si Hese ang ama ni Haring David, the king of Israel. Tunay nga na hindi natutulog ang Diyos. Kapag ang tao ibinababa ang sarili, gumagawa ng mabuti, sa huli, pagpapalain. Alam niyo po, may minsan nagsabi sa akin, Father, bakit ganun? Pinipilit ko namang maging mabuti sa asawa ko, pero hindi siya nagbabago. Pinatawad ko ang asawa ko, pero paulit-ulit pa rin ang kanyang panloloko. Sabi ko, gumagawa ka ba ng kabutihan para makakuha ng kapalit? Pinatawad mo bang asawa mo para magbago? Di ba? Gumagawa ka ng mabuti kasi yun ang dapat. Yun ang nararapat. Yung pagbabago, yung kapalit ng ginagawa mo, hindi yan para hingin mo. Parang isang nanay, hindi ka nagluluto para sa pamilya mo, para palitan ng pamilya o palitan nila ng kabutihan din. Hindi. Kinagawa mo yan kasi yan yung nararapat. Na kahit hindi nagugustuhan ng luto mo, gagawin mo. Kasi yan ang nararapat. Yan ang obligasyon mo. Ito rin yung sinasabi sa atin. We have an obligation. And that is to be humble and to do good. Yung kapalit, yung biyaya bahala na ang Diyos ang magbigay After all Jesus said whoever exalts himself will be humbled but whoever humbles himself will be exalted Amen